Yun, yo, what's up mga boss? Ito na po, another day, another dog. Start po ni, ano ngayon, ni Uranus. Repeat client po, Sir Guba from Pugaro, Manawag. Eh na, hindi na siya pumapalag. Tirahin mo na boy, habang ano pa, bata pa. Yan na po. Alright. Ang anak po nila noon, 6. Diba? Yung sinasabi nyo po na hindi na dapat talian o busalan yung asong babae, papalag ay magkukusa naman itong mag-iisad. Ay maling-mali po kayo doon mga kaibigan, mga boss. Huwag kayong mag-overconfidence o kampante. Kasi noon, nung baguhan pa lang ako mag-shoot, lagi akong kampante, kaya butas-butas yung kamay ko. Yan o. Madami yan. Yun o, malalalim yan o. Kaya natuto na rin ako sa aking mga magkakamali. Na ngayon, lahat na ng female, basta malaki, hanggat pumapalag, bubusalan. Yun, bubusalan po namin to guys ha. Wala yung may-ari dito, iniwan ni Sir Guba kasi naka-on duty sila. Yun, kami na rin ni Sir Noel. Yun o, wash out kay Sir Noel. Yung owner ng Sir, si Uranus. Alright. Tingnan nyo, galit na galit siya. Sige, nakabidyo ka. Nakabidyo ka. Papatulpo kita. Sige, nakabidyo ka. Kung makakagatin, nakabidyo ka. Papatulpo kita. Nakabidyo ka, boy. Kung makakagatin, nakabidyo ka. Reklamo ka niyan. Okay. Effective pala yun, guys. Yung kung binidyoan mo yung aso, hindi niya itutuloy. Yun na, sige, try mo lang. Ayan, nakabidyo ka. Huwag kakatay si Uranus. Yan na. Uranus eh. Ang takot lang. Kakadisokot to. Wala ang tutuloy. Ako yung butaw sungot to. Guys, bubusalan na namin. Tama, hirap na. Sana baka makasir. Tayo set up ko itong camera. Hanggang po yung maminje. Yun guys, mag-set na naman tayo nito guys. Kailangan lang ating ganda. Yung kanina, nag-shoot ako ng chow-chow. Mapait naman, wala tayo ganda. Sa bigel bata tayo magkakatugtad guys. Huwag naman sana. Huwag mo na yung Uranus, nandito ako. Parang ako mo na. Bubusalan muna natin, boy. Yun, bago natin busalan yung babae, pakilala mo na. Sige, pag-ibigay na pakilala ha. Yan natin na yung panya ko. Alay, yan. Pero pag pinakita mo walang camera, walang camera. May camera. May camera, papatulpo kita, may camera. Ginaway na. Lagyan na. Sa Christmas, virus. Face mask. Yun, pag nakuha mo yung loob ng aso, hindi na siya matatakot sa'yo. Nakuha mo na yung trust niya. Kukunin naman natin. Yung ano niya. Yung ibog niya. Pero hindi tayo gagatin. Bawak na lang siya dito. Bitawan mo na siya. Nakano dyan. Kahit saan din sa basta mamawakan. Sa tingin mo hindi ka makakagal. Grabe! Bayong-bayo talaga si Uranus. Last na lang nila 6 puppies. Tapos pa sir, 7 sir. Ay 7 pala, sorry. 7 pala. 7 puppies pala. Larga boy. Tapos umiyak.
mag-iyak guys. Safety lang po yung ano, kasal. Tama po. Hindi naman siya nasasaktan. Wala kayo narinig na iyak. Watch out sa mga prime. Passion ko. Uy, wag na dyan ama, umiyak siya na. Nakabaon na. Tama na yun. Tama na. Right, back in na. Relax, tama na yun. Tama na, enough. Boy, enough. Hello, Mike Hands. Sa mga gusto magpasyon dyan. Ay, sa buong area na ako, Lasinan, Tarlac, La Union. Punta natin yan guys. Magic Hands in the house. Sir Noel. Magkatangkin. Yun, sa may kinakausap na rin akong GR. Yun. Ano Jago. Mga lipstick. Saan ka na? Right. Hello. Walang akal guys. Pero hindi ko pa pwedeng tanggalin ko kasi hindi ko may attitude siya. May issue guys. Mapaya ko mga pusarap. Pangalang huwag tayo magkampati. For safety lagi. Lagi. Safety. Correct. Tama. Mayroon ang bubutasan. Baka madyampan tayo, matsugi tayo. Pero safe naman po. Safe naman po ito. Walang mga rabbits. Nagigil ka, kanina ka pa eh. Okay, no? Yan na. Shoutout sa lahat ng Bigo lovers. Nagigil ka na oh. Okay, maraming salamat po sir. Bye-bye! Thank you po. Thank you very much. Keep watching.